Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Leo. Taong 1988, Lubao, Pampanga. Itong mga panahong ito, mangangatay ng karne ng manok sa isang merkado sa Lubao, itong si Leo. Mag-iisang taon niya na yung hanap buhay, kung saan ito ang pangunahing nagbibigay sa kanila ng kanilang mga pangunahing pangangailangan. Bukod kasi sa mga bata pa ang anak niya, wala ring trabaho ang kanyang asawa. Dahil sa ganun niyang sitwasyon, pinagsasabay-sabay niya talaga ang lahat ng bagay. Aminado naman siyang hindi sapat ang kinikita niya sa pangangatay, kaya imbis na umuwi pagkatapos ng trabaho, dumadaan pa siya sa kanyang mga kakilala para mag-alok ng kanyang serbisyo. Kahit ano ginagawa niya, pangangalakal, pamamasura, utusan, at kung ano-ano pa. Hindi rin mahalaga kung mababa ang turing sa kanya ng ibang tao sa kadahilan ng sanay na siya sa ganoong estado. Habang lumilipas ang taon, tila bang nakakaramdam na si Leo ng kakaiba sa kanyang katawan. Yung lakas niya unti-unti nang nawawala, tapos mabilis na siyang mapagod. Hindi na rin siya gaanong nakakapagkatay ng maayos dahil sa mga karamdamang kanyang iniinda. Hindi nagtagal, inalis na rin siya sa katayan dahil ayon sa may-ari, hindi na niya gaanong nagagampanan ang kanyang trabaho. Nang mawala na si Leo sa pagkakatay, nagbigay naman yon ng matinding dagok sa kanyang pamilya. Sa sobrang hirap nila, napilitan na ring tumigil sa pag-aaral yung kanyang panganay na anak at ikalawa niyang anak. Nang dumating na sa puntong wala na talaga silang pagpipilian, naglakas loob ng lumapit itong si Leo sa pamilya ng asawa niyang mga mangingisda. Ang plano niya kasi, pumasok sa grupo nito nang sa gayoy magkaroon siya ng pagkakataon para makapaglaot. Kahit alam niyang may galit sa kanya ang mga taong yon, buong puso niya itong hinarap. Aminado kasi siyang wala na siyang pagpipilian, kaya kahit masaktan, handa siyang kaharapin ito. Pagdating niya sa bahay ng pamilya ng kanyang asawa, una namang sumalubong sa kanya ay yung mismong padre de pamilya. Bungad na tanong ng matandang lalaki, bakit siya doon pumunta? Dagdag pa nito, maaaring hirap na sila sa buhay, kaya wala nang pagpipilian itong si Leo kundi ang lumapit sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman niya itong inamin sa kadahilan ng aminado siyang yon ang totoo. Matapos naman nilang makapag-usap, agad naman siyang inundaya ng suntok nito, ganon din ang mga anak nitong nakakita sa ginawa nung ama nila. Sa loob ng kalahating oras, nagtamo siya ng iba't ibang pinsala sa katawan. Nang hihina man at bugbog sarado na, magalang pa rin siyang nakipag-usap sa mga panauhing yon. Nang malaman naman ng mga ito ang kanyang pakay, kahit papaano kumalma naman ang mga ito. Bukod sa inaalala rin kasi nila ang kanilang mga pamangkin, aminado naman silang ginagawa ni Leo ang lahat ng kanyang makakaya. Kaya lang naman nila ito binugbog ay dahil sa nagkaroon yon ng kasalanan sa kanila bago yon magsama ng kanilang kapatid. Maraming pagpapayo ang kanilang ginawa pero hindi niya yon pinakinggan. Tinanggap naman niya ang mga pagkakamali niya, kaya kahit nagtamo siya ng bugbog sa mga ito, hindi niya yon ininda. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na prinangka si Leo ng ama ng kanyang asawa. Ayon dito na, gustong gusto sila nitong tiisin. Ang kaso lang hindi nito kayang talikuran
ang responsibilidad nito sa kanyang mga apo. Dagdag pa nito na, alang-alang sa mga bata, tatanggapin niya itong si Leo nang sa gayoy magkaroon niya ng mabuting buhay sa hinaharap. Ito ang tatandaan mo, Leo. Hindi na pagpapalayas ang gagawin ko sa'yo kapag nagkamali ka pa. Malaki ang kasalanan mo sa amin, pero papalusutin ko ito alang-alang sa mga apo ko. Sige, bukas bumalik ka. Dalhin mo ang lahat ng kailangan mo. 3 araw tayo sa laot, kaya asahan mong hindi ito magiging madali. Ikaw ang aming magiging maninisid para naman kahit papaano makapagpahinga rin itong kuya mo. Wika ng ama ng kanyang asawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Hindi naglaon, nang wala na silang pag-uusapan, agad naman siyang bumalik sa kanilang lugar, kahit hinang-hina pa. Lumipas ang araw na yon. Bumalik si Leo sa bahay ng biyanan niya, bitbit ang lahat ng gamit sa pangingisda. Pagpatak noon ng 6:00 ng hapon, agad namang naglayag ang kanilang pangkat patungong laot. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay, naging normal naman ang lahat. Maayos ang simoy ng hangin, wala gaanong alon, at higit sa lahat, kalmado ang langit. Nang mapagtanto naman nilang maganda ang panahon, maigi naman nilang hinanap ang parte ng dagat kung saan dadaan ang maraming isda. Yung gawain kasi nila, may mga naglalambat, tapos yung iba naman sumisisid para kumuha ng iba pang mga lamang dagat, kagaya ng tuyom, alimango, at iba pa. Sa paraang yon, mas marami silang kinikita para sa kanilang mga parokyano at para sa kanilang pamilya. Nga pala, pinuno, kaya galit na galit kay Leo ang pamilya ng kanyang asawa ay dahil sa pinagnanakawan niya ito noong mga panahong pinagkakatiwalaan pa siya nito sa paglalako. Nang mabuking naman siya sa kanyang masamang gawain, halos muntik-muntikan na rin siya nitong patayin bago palayasin. Dala naman ng matinding tiwala sa kanyang sarili, sinubukan niyang magtayo sa kanyang sariling mga paa, pero purong paghihirap lang ang dinanas niya. Tinanggap naman niya ang ganoong tadhana bilang pamamaraan niya ng pagsisisi. Hindi na rin niya inakala noong makakabalik pa siya. Ang kaso lang, alang-alang sa kanyang pamilya, pinili niyang magpakumbaba. Kahit papaano masaya naman itong si Leo, gawa ng tinanggap pa rin siya ng ama nito. Nangako na rin siyang hindi nagagawa ng kabulastugan, kaya na may kahit labag sa loob ng mga ito, wala yung pagpipilian kundi siya ay tanggapin. Balik tayo sa kwento. Pagdating naman nila sa parte ng laot kung saan marami silang napansing isdang lumalangoy, dali-dali naman siyang naghanda ng kanyang mga gamit. Minuto lang noon ang lumipas nang pumailalim na siya sa karagatan. Suot ang isang lenteng may mahinang liwanag. Matapang niyang tinahak ang kalaliman nito. Wala man siyang ideya kung ano madadatnan niya sa ilalim. Alang-alang sa kagustuhan niyang magpakitang gilas, pilit niyang tinalikuran ang takot niyang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang segundong pagbagtas papailalim, doon na siya nakakita ng mga korales na pinagtitirhan ng mga pugita. Siyempre, dahil sayo ng pakay niya, agad naman niya itong dinakip. Mag-iisang oras din siyang pabalik-balik sa ilalim dahil sa dami ng mga batong isdang malaki rin ang halaga kapag naibenta. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, bahagya naman siyang natigilan nang may masipat siyang isang uri ng bato na may kumikinang na bagay sa gitna nito. Kulay dilaw ang liwanag na ibinabato nito sa kanyang mga mata,
sa oras na nasisinagan yon ng lenteng dala niya. Dala naman ang kuryosidad ni Leo, dali-dali naman niya itong nilapitan, sabay lagay nito sa kanyang bulsa. Matapos ang kanilang paninisid, hindi naman yun sinita nung ama ng asawa niya. Ang paningin kasi nito sa bagay na kanyang nakuha ay isa lamang pangkaraniwang bato. Pagbibiro pa nito sa kanya na, Anin mo yan, Leo. Gagawing laruan para sa mga apo ko. Ikaw talaga, oo. Hindi ka pa rin nagbago. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya habang nakangiti. Iniwasan na rin niya noong magsalita, nang sa gayoy wala na itong ibang iisipin ukol sa ginawa niya. Lumipas ang mga araw ng kanilang paglalayag, tuluyan na nga silang nakabalik sa kanilang lugar. Bitbit ang 5 banyerang punong-puno ng isda. Agad naman nila itong inilako sa merkado. Si Leo naman noon at ang pinakabata sa grupo, naghihintay sa bahay ng biyanan niya. Ayon sa kanya, hapon na nila nakuha ang kanilang mga parte dahil sa dalang ng mga bumibili. Maliit lang din ang kanyang kinita noon sa kadahilan ng hindi kapantay ang kanyang hati sa magkakapatid. Kahit isa siya sa may pinakamahirap na trabaho, minabuti naman niyang wag nang umimik, gawa ng naniniwala siya, pagsubok lang yon ng mga biyanan niya. Pagdating naman niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang asawa at 5 anak na kanina pang naghihintay. Paglapit naman ng kanyang asawa, agad naman niyang ibinigay ang naging hati niya kasama yung 2 pugitang pinaghirapan niyang kunin. Matapos naman niya itong gawin, dali-dali naman siyang pumanhik sa banyo para maligo. Habang naglilinis siya ng kanyang katawan, maigi naman niyang pinagmasdan yung batong nakuha niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang muli niyang masipat ang kakaibang bagay na nababalot sa loob nito, doon niya na yun napagpasyahang basagin. Halos mag-iilang minuto niya rin yung hinampas sa pader hanggang sa tuluyan na yung mabasag. Pagsilay naman niya sa loob ng bato, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang kalansay ng isang maliit na tao. Gahintuturo lang ang taas nito, tapos meron yung mga pakpak na hindi pa gaanong naaagnas. Pagsilay naman ni Leo sa bagay na yan, dahan-dahan naman niya itong kinuha, subalit di pa man niya nahahawakan ang labi ng nilalang, pinalibutan siya ng kulay pulang usok na nagmula sa loob ng bato. Noong una, inakala niyang kung ano lang ito, kaya ang ginawa niya, nagmamadali siyang lumabas. Akmang isasarado na niya noon ang pinto. Sakto naman ang pagdating ng kanyang asawa, kaya walang pagdadalawang isip niya itong tinanong ukol sa pinagmumula ng pulang usok. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, wala naman yung napansing kakaiba sa loob. Dahil dito, pinili na lamang niyang manahimik habang maiging pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Upang hindi na siya gaanong maapektuhan, iniisip niya na lang na baka dala yun ng matinding pagod na kanyang nararamdaman. Ang kaso lang, pagpasok niya sa loob ng silid, bumungad sa kanya ang isang maitim na lalaki na nakasuot ng saya. Wala itong damit pang itaas, tapos yung mga dulo ng daliri nito, kulay ginto. Namumula rin ang mga mata nito, tapos meron yung pangil na kasing kulay ng asoge. Matalas din ang mga tenga nito at yung tindig ng katawan, hindi niya maipagkakailang nakakamanghang tingnan. Matapos naman yung masilayan ni Leo, agad naman niyang tinanungan nila lang kung ano ang ginagawa nito sa kanyang pamamahay. Subalit imbis na sumagot ito, nasipat naman niya itong nagkumpas ng kamay, dahilan para sumarado ang pinto.
Paglapit naman ito sa kanya, binulungan siya nito ukol sa nais nitong gawing pakikipagkasundo sa kanya. Dagdag pa ng nilalang na siya ang nakakuha sa kulungan nito, kaya siya ang tanging tao sa mundo na dapat ditong makipagkasundo. Mariin din itong inilahad, hindi siya maaaring tumanggi dahil sa oras na hindi niya sundin ang nais nitong mangyari, lalamunin nito ang kanyang kaluluwa. Nabanggit din ng nilalang na espiritu siya ng sinaunang salamangkero na direktang sumamba sa demonyo. Yun ang naging rason kung bakit nakakulong siya sa batong yon. Dagdag pa nito na ilang libong taon na siyang nakabaon sa ilalim ng dagat hanggang sa makuha siya ni Leo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nakaramdam ng matinding takot at panghihina. Ni katiting na pagsagot sa nilalang na yon, hindi na niya nagawa. Matapos naman nilang magkausap, ibinahagi na nito sa kanya ang mga benepisyong makukuha niya sa kanilang pagsasama. Una, magkakaroon ng hindi maipagkakailang lakas itong si Leo, kalakip ng mga mutyang katakatakot para sa mga albularyo. Magiging malaya rin siya at halos lahat ng bagay kayang-kaya niyang makuha. Yun nga lang, para maipagpatuloy ang ganoong kalagayan, kinakailangan niyang kumain ng batang nasa edad 3 anyos pababa bilang pangunahing alay sa espiritong nagbibigay sa kanya ng matinding karangyaan sa buhay. Pagkalahad naman ng nilalang sa mga katagang yon, parang alikabok naman itong naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nanginginig naman siyang nagsuot ng damit. Magmula noong araw na yon, tulala at aligaga na itong si Leo na parang maraming bagay na siyang pinag-iisipan. Dumaan pa ang ilang araw, wala na siyang nararamdamang pagod at sakit sa katawan. Naging masigla na rin siya at tila bang swerte na sila sa pangingisda nila. Kahit isang araw lang silang magpalaot, uuwi sila na punong-puno ang mga banyerang dala-dala nila. Minsan nga sobra-sobra pa, kaya ang ginagawa ng ama ng asawa niya, ibinibigay ito sa mga walang makain. Isang buwan ang lumipas, maraming pagbabago ang naganap sa buhay ni Leo. Ang kaso lang, pagtungtong ng unang araw ng sumunod na buwan, muli sa kanyang nagpakita ang espiritu na nagbibigay sa kanya ng abiso ukol sa hinihingi nitong pagkain. 3 bata ang kinakailangan niyang mapatay bago magwakas ang linggo, kaya para maisakatuparan ito, binigyan siya nito ng isang bato na ayon sa nilalang, bertudyo ng isang makapangyarihang aswang. Dahil sa wala naman siyang pagpipilian, agad naman niya itong nilunok. Pagpatak ng gabi, habang nagpapahinga sila Leo at ang kanyang mag-iina, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding init sa katawan niya na siyang naging sanhi upang magising siya. Pagsilay niya sa paligid, nakaramdam siya ng matinding pagsusuka, kaya na may dali-dali siyang pumanhik sa banyo para ilabas ito. Subalit pagdating naman niya roon, agad namang lumabas sa kanyang bunganga ang kulay itim na likido na napakalapot. Wala itong patid sa paglabas hanggang sa hindi naglaon nakaramdam siya ng matinding panghihina. Akmang mawawala na siya ng malay, muling nanumbalik ang kanyang lakas, kaya habang hindi pa siya naluluto sa init na kanyang nararamdaman, inalis na niya ang lahat ng kanyang suot. Ilang beses na rin siyang nagbuhos ng tubig sa katawan pero wala talaga. Sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang kanyang naisip at yon ay walang iba kundi ang lumabas. Ngunit paglapat ng liwanag ng buwan sa kanyang katawan, bigla siyang binalot ng kulay kayumangging kaliskis kasabay ng pilit na pag-usli ng kanyang mga pakpak sa likod.
Matapos ang ilang minutong pagdurusa, dahil sa naramdaman niyang hindi maipaliwanag na sakit, doon na bumalik sa normal ang mga bagay na kanyang nararamdaman. Paglulun naman niya ng laway, nakaramdam siya ng matinding pagkasabik sa laman ng tao, kaya hindi na siya nag-atubili pang lumipad para maghanap ng biktima. Pagdating naman niya sa Karatig Baryo, agad naman siyang naghanap ng bahay na pwedeng-pwede niyang pasukin. Ang pamilyang hindi naniniwala sa Diyos ang kanyang inuna, kaya nung makahanap na siya, mabilis siyang nag-anyong pusa para hindi mabulabog ang mga nasa loob nito. Sa kasagsagan ng pagpapahinga ng pamilyang yon, dahan-dahan namang hinila papalabas ni Leo ang isang batang nasa edad 3 anyos. Paglabas niya ng bahay, mabilis naman siyang lumipad at ang tanging naiwan lang sa bakuran ay ang mahina nitong pag-iyak. Paglapag niya sa isang masukal na kakahuyan, walang awa naman niya itong sinagpang. Matapos niyang makain ng kabuuang karne nito, napansin naman niyang tila bang lumaki ang kanyang lalamunan. Para itong sa ibon, na animoy doon na iimbak ang kanyang mga kinain. Akala niya ganun yun, pero pagka-uwi niya, nalaman niyang dugo pala ang nilalaman nito. Pagsuka naman niya sa dugong yon, agad naman itong ininom ng espiritong nanananahan sa bato. Sa loob ng ilang buwan niyang pagkain ng karne, ganon at ganon ang naging sistema nila hanggang sa napansin niyang nagkakaroon na ng lamat ang batong tinirahan ng nilalang. Sa paglipas pa ng mga buwan, umangat ng husto ang kanilang pamilya hanggang sa dumating ang puntong marami nang nakakakilala sa kanila. Ngunit lingid sa kaalaman ng karamihan na sa likod ng kaginhawaan nilang tinatamasa, nagtatago ang isang mapanganib na nilalang. Dahil sa subok na rin niya noon ang kanyang abilidad, hindi niya maipagkakailang naging kampante na siya na walang makakatalo sa kanya. Paulit-ulit kasi itong inilalahad ng espiritu, kaya na may buong puso siya roong naniwala. Inakala rin niyang habang buhay siyang nasa tuktok, pero dumating ang isang araw na nakatagpo siya ng isang antingerong di hamak na mas malakas sa kanya. Isang gabi, habang naghahanap ng pagkain si Leo sa Karatig Baryo, may nakita siyang lalaking lasing na naglalakad. Wala namang kakaiba rito, pero pagsilay niya sa batang hawak-hawak nito, bigla naman siyang naglaway nang masipat niyang napakalusog nito. Walang sabi-sabi, mabilis naman siyang bumulusok sa kinaroroonan ng lalaki at pagkaharap niya sa kinatatayuan nito, doon bumungad sa kanya na hindi pala bata ang hawak-hawak ng taong yon. Napansin din niyang hindi ito lasing, na siya namang ikinagulat niya. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, dahan-dahan namang ngumisi ang lalaki, sabay wika sa kanya ng, Ikaw pala ang demonyong kumakain ng mga bata sa kada baryo. Matagal na kitang hinahanap. Alam mo bang napakabigat na ng kasalanang ginawa mo? Panahon na siguro para pagpahingahin ka sa ganyang trabaho. Nang marinig naman ni Leo ang sinabi ng lalaki, imbis na sumagot pa rito, buong puwersa naman niya itong sinugod. Akala niya kasi madali niya yung mapapatay, pero pag-unday niya ng saksak sa dibdib nito, nasipat niyang hindi man lang yun bumaon sa balat ng lalaking yon. Ilang beses niya pa itong sinubukan, pero wala talaga. Dala naman ng matinding pagkagulat niya, dali-dali naman siyang umatras, subalit nang malingat lang siya doon ng bahagya, agad namang tumama sa kanyang pisngi ang napakabigat nitong kamao. Mabilis na sumubasob sa lupa itong si Leo, na halos ilang minuto rin ang inabot bago siya nakatayo. Pagbalik naman ng kanyang ulirat, hindi na rin siya nag-alangan pang sunggaban ng taong yon. Pagsilay naman ito sa ginawa niya,
bigla itong humugot ng isang tipak ng kawayan na siya namang ginamit nito pansalag sa atake niya. Halos kalahating oras din silang nagbuno, kung saan ramdam na ramdam ni Leo ang pangingibabaw ng lakas nito. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang nanghihina na ang katawan niya, agad naman niyang tinawag sa kanyang isipan ang espiritong nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Ngunit nang marinig naman yun ng lalaki, bigla naman yung humalakhak, sabay wika sa kanya ng, Hindi ganyan maririnig. Bago ka pa man makarating dito, nakahanda na ang patibong ko para sa'yo. Kahit sumigaw at lumuha ka pa dyan ng dugo, walang makakarinig. Mukhang nakadepende ka ata sa demonyong yon. Hindi mo ba alam? Ginagamit ka lang niya para makalaya siya sa kanyang sariling bilangguan. "Sinungaling!" Galit na sagot naman dito ni Leo. Pagkalahad niya ng mga katagang yon, doon na siya paulit-ulit sinunggaban ng lalaki hanggang sa wala na siyang nagawa kundi ang humandusay sa lupa. Kahit kawayan lang kasi ang hawak nito, aminado itong si Leo kung gaano katindi at kabigat ang pinsalang natamo niya sa oras na lumapat yon sa kanyang balat. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanyang wala na siyang kakayahan para lumaban, dali-dali naman siya nitong kinaladkad at isinakay sa isang karo. Mag-iisang oras din ang kanilang paglalakbay hanggang sa narating na nila ang isang barong-barong sa gilid ng bundok. Pagpasok nila sa loob, agad naman itong tinalian ng kanyang mga galamay habang matyaga yung naghihintay sa kanyang pagpapalit anyo. Pagsapit ng sumunod na araw, nadatnan nito si Leo na nasa kaanyuan na ng isang pangkaraniwang tao. Akala niya maawa yun sa kanya, ngunit taliwas yun sa kanyang inaasahan. Kapag hindi kasi nagugustuhan ng lalaki ang kanyang mga sinasabi, paulit-ulit siya nitong binubugbog hanggang sa mapilitan na siyang isuka ang bertud na pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Kinalag din ito ang lahat ng mutya sa kanyang katawan, kasama ng mga pampaswerteng nagbabalat kayo bilang mutya ng kanan. Matapos naman itong gawin ng lalaki, doon na ito nagsimulang makinig sa kanyang kwento. Noong una, ayaw niya paraong magsabi ng totoo pero sa katagalan ng kanyang paghihirap, napilitan na rin siyang ilahad ang lahat-lahat. Nang mapag-alaman naman ng lalaki ang tungkol sa kinaroroonan ng kulungan ng espiritu, ito na mismo ang kumuha doon. Pagkahawak naman doon ng lalaki, itinago niya yon sa kanyang bahay nang sa gayoy wala na roong makakuhang tao na kagaya ng pag-iisip ni Leo. Upang mapalaya siya nito, binigyan siya nito ng isang magandang kamatayan. Ginanap ang pagpatay sa kanya sa lugar ng mga antingerong malapit lang din sa lupain ng Lubao. Ang ipinataw na parusa sa kanya ng lalaki ay ang pamamagitan sa pagpugot sa kanya ng ulo. Mula sa isang malaking liwasan, pinahiga si Leo sa isang mesang gawa sa bato kung saan ang kanyang katawan ay nakatali doon ng mahigpit. Habang wala pa noon ang magbibigay sa kanya ng parusa, buong puwersa na siyang nagpupumiglas mula sa pagkakatali sa kanya, pero sa kasamaang palad wala rin siyang nagawa. Pagdating naman ng antingerong pupugot ng kanyang ulo, matyaga naman yung naghintay sa pagtatapos ng ritual. Nang maipataw na sa kanya ang lahat ng kanyang kasalanan, doon na yun kumuha ng isang malaking palakol na matyaga naman itong pinatalim sa kanyang harapan. Matapos may handa ang lahat, binigyan siya nito ng pagkakataon para makapagsalita. Nang marinig naman yon ni Leo, buong puso niyang isinigaw sa mga antingero ang mga katagang, "Isa lang akong biktima! Papatay kayo ng inosente sa paningin ng Diyos!
Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, mabilis na ibinagsak ng tagahatol ang palakol nitong hawak. Sa isang iglap, kumalas sa katawan ni Leo ang kanyang ulo. Mabilis niya yung ikinamatay at nung mapagtanto ng mga antingero na wala na siyang buhay, sinunog nito ang kanyang katawan upang hindi na siya pagkainteresa ng mga balbal. Hanggang sa pagkamatay ng antingerong yun pinuno, kabanggit-banggit nito sa mga taong ginamot niya ang tungkol kay Leo, ang ginamit na inosente. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang kawawa naman talaga ni Leo, no? Kasi ano bang alam niya? Aksidente niyang nakita yon. Tapos parang sinadya talaga na pagtagpuin sila nung demonyo na yun. Kung sino man yung salamangkero na yun na nakakulong dun sa bato. 'Di ba? Ending talaga, sobrang kawawa tong si Leo kasi ang gusto lang naman niya bigyan ng magandang buhay yung pamilya niya. 'Di ba? Umangat sa buhay. Karamihan sa atin, yan naman talaga yung gusto. Pero sa paraan ni Leo, para kasing obvious naman talaga na ginagamit lang siya ng espiritu eh. Pero kasi pag nandun ka na sa sitwasyon ni Leo, hindi mo na mapipigilan yun eh. Pakiramdam mo, parang wala nang makakatalo sa'yo. Sunod-sunod yung swerte mo sa buhay. Ano pa nga hanapin mo, di ba? Siguro, dahil nga kulang sa kaalaman si Leo, hindi niya alam na may mga ganitong klase ng antingero na kayang-kaya siyang patayin. Lakas nung antingero na yon, di ba? Papunta pa lang siya, nag-set up na kagad ng mga trap kasi alam niyang mambibiktima si Leo eh. Napag-aralan siya kumbaga. Pero yung ginawa mo kasi na 3 taon lang yung bata, tapos papatayin mo, kakainin mo pa. Sobrang brutal nun. So ako, feeling ko, di ko masabi kasi na deserve ni Leo yun eh. Kasi ginamit nga lang siya nung demonyong salamangkero na nakakulong sa bato. Ang dapat talagang parusahan dito yun, hindi si Leo kasi napag-uutusan lang naman to eh. Though gusto ni Leo kasi nakakaranas siya ng magaganda sa buhay niya, pero pangit talaga kapag instant. Para sa akin yun ang pinaka-lesson ng kwento na to. Lahat ng mabibilis na nakukuha mo mabilis ding mawawala. Mas saklap pa niyan, kasabay kang mawawala. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.